Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Olivia's Secret File. Si Olivia na merong asawa na na-in love sa kanyang boss. Ulitin natin ha. Si Olivia na meron talagang mister na itago natin sa pangalang Jacob. Tapos itong si Olivia biglang na-in love sa kanyang boss. Sinubukan niyang pigilan ang nararamdaman niya para dito sa boss niya. Kaya lang the feeling hindi kayang kontrolin. Hanggang sa nagkabistuhan na, nagkaalaman niya. Ayun, sinubukan niya talaga, as in sinubukan niyang layuan ang boss niya. Pero iba pa rin talaga ang tawag ng laman o pagmamahalan. Ha? So, anong nangyari? Nag-divorce naman yung asawa ng boss niya tsaka yung boss niya. Tapos eventually, siya din pinili niyang makipag-divorce doon sa mister niya. Tapos umuwi na lang siya ng Pilipinas. Tapos, nung pag-uwi niya ng Pilipinas, sinundan siya ng boss niya. Tapos ngayon, kasal na sila. Magulo, masaya, pero at least, naitama naman daw niya yung pagkakamali niya. O nagsimula man sila sa pagkakamali, pero at least sinubukan pa rin nilang gawin ang tama. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni DDC. When a relationship begins, everything is easy. You're in love, you're excited, and you naturally do sweet things and put in effort. But as time passes, it's easy for us to forget that love is not just enough effort and time. It is a process like anything else. A process that requires trust, honesty, focus, and commitment by two willing partners. Anyway, I hope you're happy and contented now, Miss SF Sender. Have a trustworthy Thursday. Thank you so much, DJ Rocky from DDC. Oy, kapag sweet daw kayo ng partner mo, ang tawag dyan, bago pa lang. Sabi nila, kapag nagsisimula daw talaga yung relationship, nandun yung excitement, nandun daw yung thrill, nandun daw yung saya, mas extra sweet, mas extra generous, mas extra loving, mas extra caring. Pero, naniniwala ako na oo, pwede na sa umpisa lang talaga, extra. Pero if conscious naman yung effort ninyo and may conscious mind ka naman or may sense of assessment ka naman. Assessment! Nag-a-assess na relationship monthly or weekly at open yung communication nyo sa isa't isa na baka nagkukulang na tayo sa ganito, nagkukulang na tayo sa ganyan. Feeling ko sustainable Feeling ko kaya na mag-last yung relationship as long as na ipaparating mo yung gusto mong iparating sa partner mo at siya din naiintindihan ka niya at ganun din siya sa'yo. Na naipaparating niya yung gusto niyang ay parating sa'yo at naiintindihan mo siya. Hindi pwedeng one-way street. Dapat po dalawa. Oo. Kasi kapag isa lang, edi hindi siya dalawa. Ano daw? Charot to darot. Anyway, eto naman ang sabi ni Rigel Tugano. Para kay Olivia, minahal ka ng tapat at totoo ni Jacob. Pero nagawa mo pa rin siyang ipagpalit kay boss mo. Sana lang nagpasalamat ka kay Jacob dahil kung hindi ka niya dinala sa ibang bansa, hindi ka makakatikim ng kakaibang sarap at hindi mo makakilala yung taong makakasama mo sa buhay. Actually, feeling ko thankful naman itong secret file sender natin kay Jacob. Parang walang masamang tinapay itong si Jacob. Kaya nandun yung guilt, nandun yung remorse, nandun yung shame nung ikinukwento ng ating secret file sender sa atin kung paano siya umiyak sa harap ni Jacob na kahit
ang sama-sama na nung ginawa niya kay Jacob. Parang niyakap pa rin siya nito at ipinadama pa rin siya sa kanya nito na kamahal-mahal siya, na kahit may flaws siya, tanggap siya nito. Pero minsan hindi kasi ganun yung klase ng pagmamahal na gusto natin. Depende rin kasi yan sa kung ano yung klase ng pagmamahal na gusto natin tanggapin. At depende din yan sa taong gusto natin piliing makasama habang buhay. Na kahit ano pa yung klase ng pagmamahal na ibibigay ng isang tao sa atin, kung hindi siya yung gusto natin piliin na makasama habang buhay, then it's not gonna work. Anyway, eto naman ang sabi ni Ate Cathy Silvestre. Naalala ko yung sender sa love story ni Ogie at Regine. Nagsimula sa mali pero ginawa nilang tama. Ganun talaga ang pag-ibig. Hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kaya pala nabuo yung kantang Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. Para kay Regine pala yun. Kaya nga may salitang hindi lahat ng relasyon ay galing sa ligaw. Ulitin ko po mali ako ng pagkaka-stress doon. Kaya pala may salitang hindi lahat ng galing sa relasyon ay galing sa ligaw. Or hindi lahat ng relasyon ay galing sa ligaw. Yung iba, galing sa agaw. Charot. With Haron. Oo nga no. Ganun pa yung nangyari ka na Regine Velasquez and Ogie Alcacid. Kaya ba may kantang bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ang puso ko? May ibang mahal. Ay, oo nga, no. Yun yung parang taken ka na, tapos bigla may dumating na parang kaibig-ibig. Tapos parang doon ka mas makakaramdam ng solid na pagmamahal. So, akala mo, yung meron kayo ng current mo, solid na, yung hindi na matitipag, yung pala, meron pang iba. Hindi pa dito rin papasok yung contentment and commitment. Kung gaano ka committed and kung gaano ka kakontento dun sa taong natagpuan mo at natagpuan ka. Anyway, eto naman po ang sabi ni Makmak Ordinarya. Shoutout po sa Wise Cleaner family nakikinig ngayon sa radyo. Makmak Ordinarya. Wala ka man lang ka-comment sa secret pa. Nagpapa-shoutout ka lang. Grabe ka naman. Hi po kay Romeo Cabelin at hello kay Junjun Arsenal na nagsabi, mali ang girl kahit na in love siya. Alam niyang may asawa na ang boss niya, sinira niya. Liberated ang mga Amerikano, may divorce. Kaya buti tayong mga Pilipino conservative, no divorce, family-oriented. Ayan. Sabi ni Toto, ayan. Alam ko kaya ng tao na mag-focus Nahirapan na ako intindihin yung comment mo ha, Toto Ayan, sabi ni Marites Bason, okay lang pamali-mali. Wag lang sa iyong ngiti ako'y mahumaling. Ay, mga ganong comment tayo. Anyway, iba-iba yung take natin pagdating sa divorce, annulment. Basta, ganito lang yung kabisyo. Balik ka sa set of values and principles na pinaniniwalaan mo in life. Napakahalaga, again, na kung mamimili ka na magiging partner in life, shared kayo ng values and principles na pinaniniwalaan. Kasi pag hindi, dyan magkakaroon ng conflicts. And hindi naman 100% magkatulad tuloy. Magkatulad kayo ng partner mo, meron at merong uusbong na difference. At meron kang makikilalang ibang mga tao while you are in a relationship. Kahit kayo magjowa at kahit na kayo'y mag-asawa na, meron at merong mas maganda, may mas pogi, may mas macho, mas mayaman, mas may dating, mas maalaga pala. Mas mapagmahal, mas sweet, mas extra caring. Alam mo yun? Merong mas. Meron at meron yan kang matatagpuan, meron kang makikita. Pero, doon lang papasok yung idea of pangloloko. Kapag ikinumpara mo na yung partner mo sa ibang tao. Doon napapasok yun
You should stop comparing. Sa totoo lang. Lalong-lalo na kung committed ka sa isang tao at kapag hindi mo talaga mapigilan yung sarili mo at you've found yourself falling for someone else, then don't be unfair. So, makipag-iwalay ka sa partner mo. Sana ganun lang talaga kadali, no? Or maging honest ka at least. Buti nga yung secret file sender natin eh. Naging honest talaga siya kay Jacob. Imagine ninyo yung Jacob na tinutukoy niya sobrang gwapo, sobrang macho. Napakabait. Accepting, loving. Hindi man ganun kayaman pero ang lupit. Magmahal. Wala nga masabi yung secret file sender natin eh. Kumbaga, parang sobrang good catch. Pero hindi buo yung nararamdaman ng secret file sender natin. Na-fall siya sa iba. Yes, nagsimula sa tukso ang lahat. Nagkamali siya. Multiple times nagkamali siya. May mga ginawa siyang bagay, desisyon sa likod ng asawa niya. But then, nag-confess siya. She gave that freedom, hindi lang para sa sarili niya, kundi para dun sa asawa niya. Na walang ibang ginawa naman, kundi mahalin lang siya ng tapat na totoo. So, at least, just be honest. I think yun na lang yun. Yung decency to be honest to your partner. Na kung hindi na kayang magpaka-loyal, magpaka-faithful, just be honest. And the relationship, kung yun na talaga, yung destinasyon, you'll just prolong the agony. Kung sakaling tinatry mo pa ng tinatry, kahit yung puso mo nasa iba na, tapos yung katawan mo nandun sa original, alam mo yun. So, yung ibang couples nagsasama, even though they don't love each other anymore, but because of commitment and because of compatibility, or not compatibility, but because of it's comfortable, it's convenient, then they stay together. But I know some people who are in love to each other, but they are not together. Yun yung masaklap in life. Alam mo yun, parang some people are together but they don't love each other. And there are some people who really love each other but not together. So, alin doon yung pipiliin mo? Yung nandun ka sa isang relasyon na hindi ka na in love, hindi ka na committed, pero kayo pa rin? Or doon ka sa isang relasyon na wala palang relationship pala yun, no? O doon ka sa part na hindi kayo pero alam mo in love kayo, and you'll try to seek ways para maging kayo at maging posible yung kayo. So destiny worked para sa ating secret file sender. Baka yun na talaga yung gusto niyang mangyari sa buhay niya. At baka yun talaga yung fate nilang dalawa nung boss niya. Well, mas magiging unfair siya kung ipinagpatuloy niya pa yung relationship niya doon kay Jacob. At mas magiging unfair din yung boss niya kung ipinagpatuloy niya pa yung relationship niya with his wife. Ngayon, kasal na sila, masaya naman sila, magulo yung unang parte ng kanilang relationship. Pero, yun nga, nagsimula sa mali. Pero sinubukan naman nilang gawin yung tama. And I hope matuto na silang makontento sa kung anong meron sila. Because again, if you compare your partner to others, then you will never be happy. You will never be satisfied. So stop comparing. Just appreciate kung sino yung taong pinili mo at kung sino yung taong pumipili sa'yo. Kasi doon tayo minsan nagkakamali. Nandyan na nga sa harapan natin, nandyan na nga sa tabi natin, hindi pa natin pinapahalagahan at hindi pa natin ipinagpapasalamat. Sa dinami-dami ng taong sa mundo,
may tao dyan na pinili ka na mahalin. Hindi ba sobrang sarap sa pakiramdam nun? Hindi ba isa rin siyang pribileyo? Hindi ba hindi siya hindi ba isa siyang pribileyo? Tama ba? Pribileyo. Pribileyo. Privilege, yun na lang. Hirap na ako mag-English. Ay, hirap na ako mag-Tagalog doon. Pribilehiyo. Ayun! Nakuha ko din. So, yun. At sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet mang gapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Olivia's Secret 5.